Guys, para sa 7 years old na bata, na gagawaan ko ng ball gown, isi-separate ko yung kanyang petticoat at ito nga ay ginamitan ko ng hard tool. So, ang gagawin ko naman petticoat ay 3 layer para bolgang-bolga. So, ang unang layer ko guys is 10 inches ang taas or ang height at saka 14 pieces yung kanyang putol or 14 pieces na piraso. Yung second layer ko naman guys is 19. So, 19 naman guys yung kanyang height. Tapos, 10 pieces naman ang kanyang putol. Yung third layer ko naman guys is 5 pieces. Ito. 5 pieces naman yung ginawa ko. At ang kanya namang length ay 29. So, ang kanyang body length kasi guys nung bata is 45. So, ililes ko doon yung figure na 12. Ang matitira is 33. So, hindi naman po pwede na yung 33, yun din ang length ng petticoat. So, ang ginawa ko lang dito guys is 30 para medyo tumaas siya sa damit at hindi naman lumabas. At ang aking pagkakabitan ng aking hard tool, mayroon akong geena self dito. Ginawa ko siyang semi-A-line yung aking tabas para i-garterize ko na lang dito yung ibabaw. Tapos guys, naglagay din ako ng hard tool para sa kanyang sa fabric para pag nagkabit ako mamaya nung naka-sharing ng hard tool ay hindi siya lalaban, kumbaga matigas na rin yung pagkakabitan. So guys, ganito lang kasimple yung pagtatabas ng separated petticoat para sa ball gown. Pagsasamahin muna natin itong geena self at saka yung hard tool para yung tela ay medyo tumikas. So, ito na guys. Naikabit ko na dito yung hard tool. So, ayan. Ang gagawin ko naman ay yung isa. So, same lang naman guys yung procedure. Ngayon guys, ang gagawin ko muna dito, pagsasamahin ko itong dalawa. So, ang wrong side ay yung may hard tool. At saka yung right side naman, itong yung walang hard tool. Ito yung didikit sa katawan. I-edging ko muna tong side na to para hindi siya mahimol-mol yung geena self. Guys, ipupull ko muna to since na-edgingan ko na siya. Ipupull ko muna siya ng 1/2 inch pero 1/2 inch din yung pasok sa loob ng hole para medyo makapal yung pinaka-laylayan. Yung ating pagkakabitan ng ating hard tool. Kung maalala nyo guys, yung aking first layer is 10. So, kukuha ako dito guys ng 10. Puguhitan ko, mamarkingan ko na to dito hanggang paikot doon sa kabila. So, ganyan guys ang paglalagay. Unang layer ko guys, itong marking na itong ginagawa ko. Ganon din yung kabila, 10. Hanggang sa maikot ko rin yung buong part na to. So, ayan. So, ito na yung first layer.
So, dito ako mamaya guys, magpapasada noong aking pinakamaiksing hard tool. Yung next ko naman na hard tool is 19. So, kukunin ko naman dito 19. So, ayan guys. Dito guys sa sides. Ito naman yung ating second layer. So, 19. Paikot na rin yan guys ha. Yung 19 na yan, paikot din yan. So, ito na yung ating second layer. Yung third layer natin, which is 29, dito naman siya nakakabit. Kung maalala nyo, ito ay 14 pieces. Ang gagawin ko dito ay pagdudugtungin ko siya ng by 7. So, dalawang 7 yung ating gagawin. So, ito na guys, yung isang 7 na dugtong. So, gagawa pa ako ng another at pagpapatungin ko yan sila. Guys, ito, pagsasamahin natin, pagpapatungin natin itong dalawa, ganyan, hanggang doon sa dulo, tatahiin muna natin. So, ito na guys, dalawang patong na to doon sa ginawa ko. So, ayan. Ikakabit ko muna ito doon sa katawan. Guys, ito pa lang yung unang layer. So, ayan. Yan pa lang yung unang layer ng ating petticoat. So, ito na guys, yung pinaka-last layer. Bago ko yun ikabit guys dito, lalagyan ko muna to ng garter.
So, may idudugtong pa ako dito na para paglalagyan ko ng garter. So guys, ito yung aking paglalagyan ng garter. So, pinagsaklog ko to para malinis. So, ganyan.